Siya ang pahingahan ng mata ng mga manonood ng impeachment. Taga-eksplika ng mga mahirap spellingin na terminolohiyang legal. Beauty na, Harvard-educated pa si Atty. Karen Jimeno. Mga bayaw, maging kriminal na ako. Basta siya ang abogado. Wasak si Hipag Karen. Wagi sa anumang korte. Grabe, Lourd, no? Kakapagod yung impeachment. Buti natapos na. Oo, akala ko hindi matapos yun eh. Kaya nasa bar tayo ganito, no? Para masarap uminom, no? Oo, baka tayo lang magkasama. Gusto ko pag-usapan yung impeachment eh. May alam ka ba dyan? Alam mo, yung kay Lito Lapid lang yung naiintindihan ko eh. Baka parang pareho kay Nilito Lapid dyan. Yung sinabi ni Parinas na yung pizza pie, yun lang yung... Pizza, yun, doon ko lang talaga naiintindihan yun eh. Gusto mo ba bang uminom? Lilibre kita. Oo, pero ang labo nung tayong dalawa lang eh. Ay, may chicks oh. Ayan. Uy. Ay, ma'am, Oo. Parang familiar to. Oo nga eh. Ay, ma'am, Okay, ma'am. ako po si June. Hi, nice to meet you. Ako po si Sino Lourd. yung pangalan mo? Lourd po, Lourd. Lourd? Okay. Karen. Karen? Lourd, kapangalan pa ng Misis misis mo. ko. Ayan. Ma'am, upo po kayo, ma'am. Buti na lang, binata pa ako. Ay mga tol, welcome na naman sa isang episode ng Wasak. Sigurado ako na kilala nyo ang bisita natin. Kung hindi nyo ito kilala, you've been living under a rock for the past 5 months. Atty. Karen Jimeno. Attorney, maraming salamat sa pag-guest ngayon. Hi. Ay, Lourd, ako nako. kay nalabutan ako, Lourd. Ako din eh. Sa impeachment, parang siya lang yung sinusundan ko eh. No, ano sinasabi na sila yung sa mga dahilan kung bakit nanonood yung tao ng impeachment. Baka may gusto mo siyang inumin. Oo. Ano? Well, normally yung in-order ko na alcoholic drink, scotch. Bob, isang scotch. Oo. Alam mo, first time ko nakita si Karen in casual wear. Ganun ba? Oo. Na nakamaong, naka-shirt lagi. Normally, naka-suit siya eh. Ano ba tatawag namin sa'yo? Attorney? Karen na lang. Hindi, kasi baka parang yung misis niya yan eh. Attorney Jimeno na lang. Para Attorney na lang. may Sobrang semblance of formal formality naman tayo. ang Atty. Jimeno. Okay. Diba? Paano mo i-assess, Karen, yung past 5 months? And what it has done to your privacy? Yung sa privacy, palagi ko hindi ko na masyadong na-feel because lagi na lang akong pagod, tsaka busy. But yung medyo napansin ko lang na pagka lalabas ka minsan, biglang may nagpapapicture. In hindsight, parang lahat ba malinaw sa'yo lahat? Or parang yung past 5 months, parang blur lang lahat? May mga nagsa-stand out talaga na events. Pero siguro may iba blur because ang bilis na sunod-sunod. Ano normally reaction ng mga tao pag nakikita ka in person? Parang, okay, ito yung mga tao rito kanina sinasabi, ang payat pala niya in person. Sa mukha ko mataba sa TV. Ako nga, yung chan ko, akala nila maliit lang sa TV. Ganun Mas ba? malaki pa pala. Di baka props lang yung nilalagay. Totoo yan. Normally, ano yung the reaction that they get pag nakikita ka nila in person? Well, yung iba siguro napapatingin lang tapos tinitignan lang for a while. Napapansin ko, nare-recognize nila ako. But may mga iba that napapansin ko nakatingin but they really don't do anything to approach me. Pero may iba naman, siguro Iba yun. nagdadalawang isip kung ikaw yan. Oo, siguro. Pero yung iba, yung isang time, Sunday, bagong gising lang ako, kumakain ako with my husband. May lumapit para magpa-picture. Ano Yun. sinasabi ng parents mo about the entire attention thing? Wala naman. Usually they call me to catch up more on the legal aspects of it. Kasi pareho silang abogado eh. Okay. And siguro hindi rin nila nare-realize masyado na merong unusual attention on me. Although they were also surprised with how much attention I was getting. Because siguro as lawyers, nung sinabi sa akin na impeachment, when I told them I was going to join this impeachment, they were also thinking of just legal work. I honestly thought yung magiging trabaho ko parang taga-draft lang ng official statement pag nabasa ko yung issue. And then i-release ko lang to the press, to the public. So, sila rin nagugulat minsan kasi merong time that my mom had to speak before an audience because she's also a lawyer who gets called to lecture. Tapos biglang in-introduce daw siya as the mother of Karen Jimeno. So sabi niya, ikaw pero sinashadow mo na yung accomplishments ko. Dinaloko niya lang ako. Sino mas kamukha mo? Yung mother mo o yung father mo? At nung bata ako parang naiinis ako pag sinasabing kamukha ko yung tatay ko. But I realized na kamukha ko pala talaga yung tatay ko. If you look at our pictures together, eyes, nose, lips, lahat. Siya pala yung kamukha Hindi ang ko. pogi ng tatay mo. According to him. In-expect mo ba na makaka-attract ka ng ganitong klaseng attention?
Nalagay pa siya sa S-square, di ba, Lourd? Oo, ka-level mo na, beer. Ilan ka ba sa S-square? Pareho-pareho kayo ng pang number 14 daw. 14, pero oo. pareho-pareho kayo ng sinabi ng mommy ko. Nung may nagsabi sa kanya, tinignan niya yung Esquire magazine and nag-text siya after na, congratulations anak, you're now in the same level as drinking beer and eating lechon. Ayan. Para sarcastic. Hindi, importante yung mga yan. Ay, importante yung mga yun. bagay sa buhay ng tao, yung mga Beer tsaka items lechon. na yan. Correct. Okay, attorney, okay. Since, well, law apparently runs in your family, no? Pero, ikaw ba parang nagkaroon ng sort of parang parental pressure to take up law? Or was it of your own volition? Well, initially, kinonsider ko talaga maging lawyer ng bata ko just because I saw both my parents as lawyers. Tapos, biglang nag-change yung mind ko. High school na ako. Biglang naisip ko mag-medicine na lang ako. Okay. But it was my mom who was able to convince me to take up law. Ano ba ang what kind of childhood did you have? Ikaw ba'y cloistered child? Hatid sundo sa eskwela? Paano yan? Well, yung may mga times talaga na hatid sundo ng, kasi nga parehong abogado yung parents ko. Boyish Marami po ba silang- kayo nung bata kayo? Boyish? Marami yung pinsan na lalaki, so kalaro ko sila. Tapos, mahilig ako maglaro with them. Lalo na nung time na family computer pa, meron akong very close sa akin na lalaki kong pinsan. Walang save nun hindi katulad ngayon. Xbox, PlayStation, pwede ka save. mag-save. Family computer. So, like, family computer tsaka Sega. Okay. So, nagsistay up Contra. kami hanggang kontra. Alam ko Contra. ba yung up, down, up, down, ABA, select, start, yun. So, Sa reference mo pa lang, I can actually guess kung ilang taon ka na, more or less. But it's impolite for a gentleman to ask. okay lang yun. But yeah, nagsistay up ako until mga 5 a.m. Nagtatapos kami ng cousin ko na games. Tsaka I like to play outdoors a lot. Ano nga yung yung parang spaceship, tas parang kailangan may didikitan ka, tas nadami kayo, tas tinitira yun. Parang sa Atari Atari pa yata. yun eh, Atari di ba? ba? Bender yata pa yan, tol eh. Oh. Ay, yung naabutan ko. Okay, yan na yung giveaway. Chan pa Okay. lang eh. Pero cheers muna tayo, attorney. Yun, no? Cheers. Cheers. Ang ganda ng kulay na Scotch. Thank you, thank you. Yun, bakit Para soft drinks sa yan? pagkatapos ng Na impeachment. Yeah. Okay, ano yung una-una mong ginawa after the trial, attorney? Nung, syempre, after ko umalis ng Senate, meron kasi kaming kaibigan na French na na-promote siya dun within the French Legion. Kinailangan ko pumunta sa French Embassy right after the trial para dumaan dun sa event because it was a close friend of ours. Tapos, from there, dumiretso akong Medical City to attend the meeting with Chief Justice. Okay. So, Trabaho Nalungkot pa ka rin. ba nun? Nalungkot ka nung araw na yan? siguro, yung sa akin kasi, yung pananaw ko noon, nung morning pa lang masaya na ako that it was going to come to a decision. Because naabutan ko yung, of course, yung EDSA 2, di ba? Yung sa impeachment na yun. And I was a finance lawyer. So, Yes. alam ko yung point of view ng investment, foreign investors. So, I didn't want another EDSA. Nasa pangat-apat na tayo, di ba? Counted ba yung 3? So, EDSA 4. So, that morning pa lang, alam ko mukhang walang gulo, magkaka-decision. I was happy na, ay, salamat, may natapos tayo din, na no? sa proseso. Either kung ano man yung desisyon, And then, nung day na yun, nakikinig ako sa mga decisions nila. For me, kasi nalabas na lahat ng ebidensyang kinakailangan, even that yung sinasabi nilang $10 million issue, at least lumabas na yan kesa naman kahit na magka-acquittal, tapos nasa isip yan ng mga tao, di ba? So, what mattered to me was the basis for their decision. My only uneasiness was the fact that if you look at the decision, we practically lowered the standard for what an impeachable offense is, di ba? Kasi we're now saying na pag meron kang na-fail to disclose in your salin, kahit na ang basis mo is an interpretation of the law in good faith, then pwede kang Parang ma-impeach. treasonous na pala yun. Oh yeah, Parang yun yan. yung And ano other ko. high crimes. Crimes, yeah. So Ano yung nakakatakot treasonous? because Ano? yung treasonous. Sa bansa yun, tol. Level na ng bansa yun. Parang pinagkanulo mo bansa mo. Ganun? Oh. And other high crimes. Ibig sabihin sa parang bugka. ganun. Oo. Yeah. Ayan, gusto ko na binababa niyo to that type of Cheers muna level tayo, of attorney. discussion. Cheers. Tequila? Ayan, medyo ganun. Kasi katatapos na ng impeachment, dapat mag-relax lang tayo. Ayun, no? Sige.
May next step ba kayong gagawin? O ano? Aalis ako kasi mag-a-attend ako ng graduation ng husband ko. First executive MBA. Tapos after that, pupunta ako ng US. US. Oo, para Pahinga din talaga. manonood ako ng Pacquiao. Ayun. Kasi mahilig ako Ay, sa... makikita mo yung mga congressman doon. Ah, ganun ba? Yung mga pumirma sa... Pwede. Pwede, pwede. Ano masasabi mo? Kanina, ni-interview ko si Congressman Tupa sa radyo, medyo napikon sa akin. Ah, ganun ba? Bakit? Tinanong ko sa Tupa sa yung waiver, ayaw niya pumirma sa waiver. So, I think I asked him 4 times, pero in different degrees. Sabi niya, alam mo, paulit-ulit na lang tayo dito. So, Ayaw pumirma. Ano? So, wala, hindi ko na pinurso. Hindi ko na naitanong. Yeah. So, tinanong ko lang siya kung bakit siya pumapayat. Ah, pumayat ba siya? Mukha siyang pumapayat kasi parang lumalaki Si yung barong Jinggoy sa din kanya. ngayon, pumapayat si Jinggoy. No? Ang sagot naman ni Congressman Tupas, Atty. Jimeno, ay kasi everyday pala tumatakbo siya. Ah, okay. Tapos apparently parang medyo na umiinit yung trial, hindi siya nakakakain. Ah, talaga? Yun ang sabi niya. Wow, buti pa siya. Ano ba yung hindi natin nalalaman? Hindi natin nakapanood sa Senate impeachment na, alam mo yun, mga curious or parang interesting things. Kunyari, may kumakain ba ng kanin doon o kare-kare o adobo habang as the trial goes on? Well, yung isang talagang maaalala ko na mamimiss ko rin. Okay. Meron laging umiikot doon sa side ng defense na isang planter's jar. Okay. It's the same jar, yung glass jar ng Yung planter's glass jar. na planters. Dapat peanuts ang laman. Okay. Pero laging rini-refill ni Judd Roy ng mga kasoy. Kaso, mahal. Oo, kasi, kasoy yun. pero gustong-gusto namin yun. Nakatanggapin ako lang lagi- ganyan ng Pasko. Oo, talaga. Kay- Lalo sa na ako cameraman namin. mahilig ako sa nuts eh. So, pero pag mga hapon na umiikot na yung kasoy na yan, so minsan, di ba, lagi ako umupo behind them sa fence. Minsan, walang yung kasoy. Pero isang beses, pinagalitan kami ni Justice Cuevas. Sabi niya, kayo kain kayo dyan ng kain. But Umuya ka pag nag-aaral. naalala ko yung time na cite in contempt si Attorney Judd Roy. Pinapanood ko yung mga ibang defense lawyers kung ano yung reaction nila. Nakita ko si Attorney Dennis Manalo kumakain ng kasoy. Sabi ko, after ikaw, Dennis, para ka lang nasa sinehan, nanonood ka, pinapanood mo si John. Pag nakikita mo si Lourd, tignan mo si Lourd. Tignan mo lang si Lourd. Di mo ba Kaya naalala ako si... ng sombrero eh. Di mo ba naalala si Justice Cuevas kay Lourd? No? Bakit naman? Hindi naman. Hindi naman, pare. Saka long hair eh. Hindi, wag na. Iba yung change topic, baka mawala na ng trabaho. Ikaw naalala ko ng konti. Konti, si Jinggoy. Si Jing... Hindi mo lang lito lapid, ano? Ikaw naman. You know, Arian, I want to Yes. eat pek-pek. What? It's pek-pek. What? No, what I mean to say is pek-pek. Chicken wings. Ah, pakpak with an accent. Yes, it's pek-pek. Ang arte-arte kasi ng accent eh. Okay mga tol, welcome na naman sa isang episode ng Pulutang Wasak Espesyal o Pwe. Okay. Tuturuan namin kayo ngayon, gabi, gumawa ng tinatawag nating spicy chicken wings kasama ang ating hipag of the month na si Arian. Arian. Yeah. Ay, Arian, mili ka ba sa pak-pak? Yes. Bakit ka ganyan magsalita ngayon? Inakain ka ba? Yeah, I have a girl there. Okay, kailangan natin, tol. Pakpak ng manok. Chicken. At tandaan, tinatanggal natin yung dulo. Okay, sinachop natin yung dulo niyan. Bakit? Hindi ko rin alam. No, Basta. I have no Okay. idea. Okay. Kailangan natin ng maraming siling labuyo, bawang, sibuyas, at harina, asin, itlog, suka. Suka. Okay, gawin natin. Oh. Ibababad muna natin yung manok na yan. Tol, sige, lagyan natin. Lagyan mo suka. Ha? Yan, okay. Yan. Mamarinate muna natin ng ilang minuto. Sige, dagdagan mo pa ng suka yun. Lagyan natin yung sili dyan. Okay. Garlic powder. Yan. May asin na ba yan? Sige pa. Sige pa. Mukhang Ganyan. Yan. Konting sibuyas. Lagyan natin. Okay. Ganyan, yan. Sige, lagyan mo na yung mga manok dyan. okay. Okay, yan. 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 So, siguraduhin na covered halos yung lahat ng bahagi ng mga manok. Uh-huh. Yan. Gawa tayo mga 4 lang muna. Kasi ilan tayo? Sa 2, 3, 4. 4. Yan. Ayan. Bati ka naman ng Ayan. itlog, pare. Oh. Mga bayaw, magbati tayo ng itlog. Yan. So, yung manok, ibababad natin Yan. Sa chicken. Yan, sa itlog muna. itlog. Bakit? Para kumapit yung ating breading. Tama ba yan? Rolyo, yung Yan. chicken Pero yung chicken. sa harina na may Harina. asin at paminta. Napakapalad naman ang magiging asawa mo, Arian. Yan, oo. Huwag bibiglain dahil tatalsikan. Masasaktan kayo, mga tol. Yes. Pag bigla-bigla, masasaktan kayo.
Okay. Kaya dapat dahan-dahan lang, parang relasyon din yan. Ulit. Yan. Oh, in second. Pwede ko rin bang gawin yan sa pagpag? Pwede. Mas bagay nga eh. Tol, sabihin mo naman sa mga bayaw natin, pwede sila magpadala ng mga recipe Ayan. nila. Ayan mga bayo, pwede kayo magpadala ng mga recipe nyo sa... ompongestregan@yahoo.com. Okay. Pwede yan at saka sa tamang toma. Yan. Pwede rin, mga mix nyo. Okay. I-label nyo ako ano yung email nyo ha. Tapos labelan nyo ng pangalan nyo. Ayan. Label lang kumpwe. Yan po eh. Yun pala. Tandaan Yan ilalagay sa subject line. ompongestregan@yahoo.com. Okay, lagay sa sabi. Lahat ng mapipili ay babanggitin namin ang pangalan sa Yun lang? sa show. Cheap naman nun. Ang recipe na ito ay spicy chicken wings. Oh, sa lingwahe ni June, Pack. dathat. Slang kasi siya. Oo. Yan ha. Ito lang yan sa pulutang wasak special. Oh. Pwede. Okay. Okay, kamusta ang dynamics ng relationships mo with the other members of the defense panel? Okay. Justice Cuevas. Ano yung hindi namin alam tungkol kay Justice Cuevas? Justice Cuevas. Hindi ko alam kung napapansin ninyo, pagka nandun siya sa floor, nakakalimutan niyang tanggalin yung microphone minsan sa harapan niya. Okay. Minsan, di ba, parang May nasasal... gumagano siya parang may mga witness kasi minsan na hindi siya nag-agree na kailangan namin ipresenta because for him, sasabihin niya, ano nasa-serve na purpose itong witness na to. So, Attorney nung Thursday, nung nag-walk out si Chief Justice, apparently may sinabi daw siya na, yan, tira kasi kayo ng tira. Ewan ko, to whom was that addressed? I don't know. Doon niya ba sinabi on the floor? Hindi ko na On the maalala floor daw, Kasi naalala ko lang that time, parang gumagano siya, pinapabalik niya si Chief. Si Talia. Kaya minsan, pag doon ako sa holding room nanonood, tapos meron na namang masasabi siya sa mic, nagte-text ako sa Okay. defensive, hoy, tanggalin niyo yung microphone kay Justice. Pero, pareho rin kaming nagulat kasi nung nawala si Chief Justice bigla eh. Hindi ko narinig kasi na may tira na tira, pero na nag-meeting kami after, doon sa holding room, nagtatanungan kami, sino may alam na aalis siya? So, inisa-isa yung mga lawyer, I think, akala ni Justice Cuevas merong ibang nakakaalam. Okay. Pero nagtanungan kami, apparently wala naman talaga sa amin may alam na mawawala siya. So, because of that day, attorney, sinasabi nila, parang doon nakita na parang, ganito pala, grabe, yung level of dissent within the defense team na parang, well, sinabi na naman noon pa na parang there are actually points na hindi kayo nag-agree on. Yeah. Pero until that day na parang okay, marami palang iba-ibang mga, hindi pala kayo handa talaga sa pangyayari yun. I think that was the former Chief Justice Corona's personal decision at that time. Well, My nung God, you tinanong- just said it. No, Former the Chief Justice Corona. Yes, because you have to be proper. It's the Okay. official title. Okay. Sa kanya, it was his personal decision to leave. Wala sa amin nakakaalam. And then, nung tinanong nga siya, nung nahanap niya siya sa Senate, no, sabi niya, hindi na masama na yung napapakiramdam niya. Mapapakiramdaman niya. But we didn't know that. And from our end, hindi namin nakikita from our side nung nandun siya sa witness stand. So, lahat kami nagulat na bigla siya nawala. Pero curious lang ako, kailan magiging in-effect yun? Na mawawala siya sa ano? Effective kasi immediately. Immediately, Pero well, yung nakalagay sa rules shall be final and executory. Hindi siya nakalagay na immediately effective. Pero pag may impeach ka kasi yun yung effect nun Diretso na you're agad yan. removed from office. Attorney, nakaamoy ka na ba na makukonvict? Nung time na yun, honestly, wala akong alam. Meron, yung iba nga, sinasabi ang palagay namin, ma-acquit. But sa akin kasi, I guess it's my personality na hindi ako naglalagay ng expectations. Lalo na kung this is really the first impeachment, di ba? Pag may judge, usually ma-estimate mo in a sense na this is our legal argument or these are our legal arguments. Tapos, pag judge yan, mababasa mo yung mga previous decisions. So, alam mo yung paano sila mag-reason in cases. Pero this is really the first time. This is the first time we heard our senators decide as senator judges. So, I had no clue kung paano sila mag-analyze, paano mag-isip. So, although, syempre, yung mga madalas magtanong, may inkling ka na kung paano, which way they'll vote. But I really Lito could not. Lapid, kunyari, Lito Lapid, may inkling ka na ba kung paano mo vote? Hindi eh. Kasi
once lang siya nagtanong eh. And naalala ko yung tanong niya, the difference between cash advance and a advance, loan. yes. So, talagang hindi ko alam paano siya mag-isip. And wala akong ano. Eh, sabi Yun ko, pala, ito, matapat lang niya, I see. PowerPoint. Hindi, si pizza Yung pie. pizza pie niya, PowerPoint. Si Congressman Parillas. Yes. Oo nga eh. Any regrets na tinanggap mo to? Ay, hindi. Wala naman. I'm happy kasi yung may mga times na question ko kung bakit ako nandito. And those are Ano the mga times times na... yun? Yun yung kasi, alam mo, before, I've always been used to having a very private life. Tapos, lagi very academic pursuit. Kahit nung lawyer ako, lagi ka namang nasa office, nag-work lang, interaction mo with the meetings. And I'm not used to, hindi ako techie eh. So, hindi ako mahilig mag-social media. Nagsa-Facebook lang ako pag meron, actually late na ako nag-Facebook eh. Nung 2010, just to keep in touch with my friends when I was in the US. But, so hindi ako sanay nagbabasa ng mga blog or ganyan. But I noticed those are the areas where you can have people make comments below the belt Yun ang because labanan there's no ngayon eh. accountability, Correct. diba? So, nung impeachment, minsan nakakatanggap ka ng masasakit na salita na parang sasabihin pa na siguro tumanggap ng malaki yan for being there. Pag alam mong pro bono ka talaga, nakakainis. And then, I think the worst comment was, yung ganyan naman hindi ako mapipikon eh, but the worst comment for me was someone who said, nung time na nagkasakit ako, imagine naka-dextrose ka na lahat, tapos meron pa nag-comment na, isa-isa na silang naka-karma, parang sana pa ni immediate family members magkasakit. Yun yung masama. Because, and I was reading it and I mentioned it to my husband and he said, well, that's a very disgusting comment. Sabi, I don't think in the US, there would be people who would say mean things personally against the lawyers who represent Clinton, for example. So parang sabi ko, well, this is social media, so At saka sa Pilipinas kasi, everything it's is personal. Yeah. Parang lahat ay characters sa isang epic soap opera. Parang Yeah, ganun. yeah. So, Telenovela, no? isa ka na ron. At I think you have to admit, alam mo ba, maraming sites na sinasabi na parang nung last day ng trial, dalawang items na yung pinaka-commonly searched. Pizza pie, pizza pie / Dito Lapid. Plus, Atty. Karen Jimeno. Ilan ba Twitter followers mo yan, Atty.? Last time I checked, nasa 4,000. 4,000. something. Hindi ako naniniwala. Yes. Fan page. May fan page po ba? Fan page siya. Marami siyang fan page. Sinong pinakagwapo para sa'yo sa defense team? Defense team? Maliban kay John Roy. Oh, well, syempre John Roy is number 1. Sayang si Justice Cuevas, hindi ko nakita itsura niya nung bata siya eh. Pero, sige, let's be objective. I would say, siguro si Tranquil Salvador. Tranquil no? Tranquil. Yeah. Sa Senator Judge. Senator Judges. Sino Maliban ba? kay Lito Siyempre, Lito Lapid, Bong Revilla, yun yung mga, that would be the common choices. Pero, I would say, ano ba? Cheese Escudero. Pwede. Kasi, Ako rin. pwede. Ano naman? Pero si Oy, available pa yun, Atty. Pero ikaw hindi na. Sa prosecutor naman. Sa prosecution team. Prosecution team. Hindi, Chief muna, Chief. prosecution. Si Si Miro. Miro, yes. Pero yung nasa floor talaga, Congressman Farinas, di ba? Suwabing-swabe. Sabi yun, no? Tsaka pareho kami Ilocano. Ilocano ka rin ba? Ayun. Hindi Pero- lumabas siya, di pa alam kung Jimeno o Jimenyo eh, no? Ganun ba? May ganun pa. N ba? Oo. Buti nga hindi ko pa ginamit yung surname ng asawa ko, kundi Oo parang nga eh. wrong. Oo, komplikado surname pa ng yun. asawa mo? McBride. McBride. Oo, di So ba? pag sinabi yun, parang, Ganda, Karen McBride. Pag tingin Ganda. nila, fake. Fake ka, parang fake ka ba? Sa basketball. Matanong ko, paano ba mo na-meet si Mr. McBride? Well, nakilala ko lang, pinakilala siya sa akin. Tapos after that, balik na siya ng balik sa Pilipinas. Dito kami nagkakilala eh. Dito? Paano? Well, pinakilala lang siya sa akin. Ano ba yung normally mga katangian na hinahanap mo sa isang lalaki na nahanap mo kay Mr. McBride? Well, yung
definitely, kasi hindi ako masyado na-attract basta lang sa looks like kung magwapo. Parang sa isip-isip ko, pakialam ko ba kung gwapo? Marami naman talagang gwapo. So I would appreciate people for being good looking but not really be attracted to them. But mahalaga sa akin matalino. Okay. And Pag matalino nakakausap talaga mo siya. na, no? Pag Yeah. nakakausap mo na. He has very interesting personality. Summa cum laude yun sa Case Okay. Western. And then, mabait din. He has a Okay. good sense of humor. Pero discuss lang lang. Bakit? Parang wala ako dun sa sinabi siya. Hindi, hindi ka naman gwapo eh. Hindi ka gwapo eh. Hindi rin naman suotan eh. Pasok ka doon. Oh. Natapos na rin ang impeachment at convicted si Corona. Ang tanong ngayon, ano nga ba ang mga leksyon na natutunan ni Atty. Karen Jimeno at ng buong sambayanan mula sa madugong prosesong ito? Ito na ang top 5 lessons learned from the impeachment trial. Sa number 5, merong beauty and brains na gaya ni Atty. Karen Jimeno at merong brains lang talaga. Sa number 4, merong kasabihan na old lawyers never die. They just never die. Para itong mga to. That is not true. Sa number 3, merong kasabihang hear no evil. Pero, problema dyan, hear no evil begets more evil and the wrath of hell itself. Sa number 2, when an irresistible force meets an immovable object, magastos. At ang number 1 lesson mula sa impeachment trial, para malinaw ang argumento para kay Leon Guerrero, nako, gumamit lang ng pizza pie. Tagos yan, sigurado. Pizza pie. Ang hatol ko sa inyo, guilty. Sinabi mo kanina na parang nakuha ka, akala mo parang you will just write parang para mga summary ng mga defense, mga statements. Okay, so press kit, Tapos, mga ganun. okay, hindi mo in-expect to be in front of the camera as spokesperson. Well, siguro, you'd expect din naman some, pero hindi ganun kagawin. Like, siguro once in a while, tatanungin ka, so ano nangyari or the official statement? Kasi may mga nagsasabi naman, tama, medyo mga cruel to, no? Ikaw rin yung pambalanse sa mukha ni Justice Cuevas. Kaya naman. Well, hindi. I think, as I've said, parang ano lang to eh, nagkataon na ako yung napunta dyan just because my mom said no. My mom would have been also like one of their caliber na seasoned litigator, very accomplished na. I think ganun yung mga profile na hinahanap nila tapos nagkataon. Pero ewan Bumagsak ko, sila sa akin. kasi parang every time you appear, parang, okay, kung ako is siding with the prosecution, para pag nakikita kita, parang it becomes less unbearable. Ganun. Well, hindi naman siguro yun yung reason. Something also na meron in common karamihan sa mga defense team lawyers. Halos lahat kami professor of law or mga dean pa ng Oo mga nga, law alam mo, school. speaking of that, nagturo ka pala sa UP. How was that? Sales, di ba? Okay, oo, sales law. Sales. Paano? Okay siya. I love teaching talaga. I'm patient enough to explain. Nung pumasok ka ba sa kwarto, akala nila kaklase ka nila. First time, nangyari yan. Pasok ako, tapos Kala nila classmate nila. parang tumingin lang sila, tapos, well, nadadali na naman sila because I guess they were waiting for the professor. Biglang nagulat sila, pumunta ako sa desk sa harapan. Okay. Pero sa simula, wala pa, hindi ka pa dun sa harapan. Hindi, kasi pagpasok pala bumukas yung door, halos lahat nandun na, parang napagano'n sila. Tapos nakita nila ako, tapos daldala na naman sila. So, pumunta ako dun sa, dire-diretso lang sa desk. And you know, in law school kasi, there's a tradition na pag pumasok yung professor, tatayo kayo lahat. Parang court, sinasanay nila kayo being court. So, bigla nagulat sila na, Nasa harapan ka. oo, tapos after that, sabi, parang I think I mentioned na, yes, I'm teaching this class. So, biglang gulat lumayo sila. na sila. And I Gumanda yung introduced ngiti myself. nila, no? Hindi naman. But I've done that din. Tsaka dati nag-lecture na rin ako in a business school. Tax law. Oh my God. Lahat from income tax to estate tax,
3 hours straight. Nag-sit-in pa yung husband ko. Medyo awang-awa ako kasi yung mga ibang estudyante, they're business school students, not law students, and tax pa. At hindi ako nag-break 3 hours straight. May iba nakikita ko, inaantok na talaga sa awang-awa. Talagang umaano na yung mata, oh. Glassy na yung eyes nila, naluluhan na siguro kakapilit na magstay awake. Okay, tax corporate lawyer ka. At Hindi, sinasabi... more of banking, finance. Yes. Yeah. At sinasabi ni CJ Corona, wala raw siyang alam sa mga debit, credit na ganyan. Naniniwala ka ba ron? Well, he's Ate-ate lang naman. Hindi mo Well, hindi ko, mahirap kasi humusga eh. Kasi pwede mo sabihin na, paano kung wala talaga? Because ako nung high school, nanalo pa ako ng Best in Computer Award. Pero yun yung mga Pero panahon hindi na ka techie. yung programming, Lotus pa. Kaya ngayon, Oh my pag God. Lalagyan mo pa ng DOS yung ano, DOS, computer. exactly. Oo. Word star. So, pag Alam tinatawag mo, ko parang kayo, pili ko ka-edad kita. pag tinatawag ko yung sister ko tsaka brother ko lagi, ano gagawin ko pati mga iPod, sila tagalagay ng songs for me. So, sabi Talaga? ng sister ko lagi, Best in Computer Award, dapat pumili sa'yo yan. Lagi ako ginaganon. Grabe computer, no? Lalagyan mo pa ng DOS, no? Bago, green. ano? Tsaka green pa yung screen, di ba? Correct, Na, correct. yes. Oh. Okay, the fact that the defense lost, how do you think would it reflect on, tingin nyo ba individually, yung mga careers ninyo would be, ano yung magiging effect nung conviction ni CJ Corona sa individual careers ninyo? Mahirap mag-speculate because I think that goes into how does the Philippine society react to, because this is our first impeachment, no? Correct. That went into a decision. So how do they react to people who took an unpopular position? Because for me, honestly, if you tell me na ayaw mong, kunwari, i-hire any of the defense lawyers just because they represented the accused in this case, At talo sila. Exactly. Para sa akin, then, I wouldn't want to work with you as well. Siguro yun yung isasagot ko. You know why? Because, Bobo ka. because ano ba yung purpose nito, di ba? I remember my mom also telling me, pag-isipan mo mabuti yan because, you know, mga Pilipino, they take things personally and you're taking a very unpopular position. At saka alam niya yung approval rating ni Corona na Correct. nababa. So, Oo. but sabi ko sa kanya, but do you mean to tell me? Kasi alam ko na nun na for me, yung dating talaga railroaded yung complaint eh. Sabi ko, doon palang mali na. And for me, it was very important na hindi ko sinasabing unquestionably kailangan siya ma-acquit. But it was important for me na marinig yung side niya before we judge him. So sabi ko, you mean to tell me anyone na unpopular or just because galit sa kanya mga tao, dapat wala nang tumulong sa kanila. So sa akin, yung tulong mo naman, as long as hindi mo pagtatakpan yung tao, that's important because we still, last time I checked, live in a democratic society wherein kailangan pakinggan natin both sides bago tayo humusga. So if you have people who made sure na nasunod yung legal process and narinig yung side ng isang tao bago sila nahusgahan dito, then I think you shouldn't take it against them. Because they actually help preserve our rule of law, di ba? Correct. Kasi kung di, parang naglagay lang tayo isang tao dyan, isubject natin sa propaganda, tapos pakulong na natin, di ba? That's really, I thought we've gone further and more become more sophisticated than that. Yeah. May pagdating dito. Attorney Karen Jimeno, mga tol. Mga bayaw, ha? Cheers Basa-basa pa yung hair ko kanina Oo, pagdating ko. Alam mo, eh, cheers. sorry. Pang shampoo commercial nga eh. Ayan. Thank you very much. Salamat po. Grabe, ang sakit ng tiyan ko. Baka nagdadalang tae ka lang dun. Siguro nga eh. Pero sakit, pero gusto ko pa rin uminom eh. Ikaw din? Baka kulang ka na ng lactobacillus sirota strain. Ano ba yun? Hindi, alam mo, sa panahon ngayon, hindi na basta ubray yung mga ganun-ganun lang eh. Dapat, lactobacillus sirota strain, tsaka alcohol. Ah, ganun ba yun? Yung Oo. ba yung invento ni Dr. Sirota? Ay, hindi. Ito, invento to ng mga taga-project to. Oy, mga tol, welcome na naman sa isang episode ng Tamang Toma. Ngayong gabi, ituturo natin sa inyo ang tinatawag nating Ginakult. Chin, tsak. Simple lang. Huwag natin tawagin kasi di naman natin sponsor. Cultured milk. Yun, Cultured milk. Kailangan natin ng cultured milk. Para sa ating With- Ginakult. with probiotics. Probiotic. So kailangan ko rin ng ganyan. 8 billion live lactobacillus Sirota strain. Oo. Ganyan lang yun? Skim milk. Ganyan na yun. Pero dahan-dahan dapat kasi baka yung mga good bacteria baka mamatay. Lagyan natin sa shot glass. Para sa magandang buhay. Oo. Yan. Para sa magandang tiyan. Yan. Yan. Ah. Nako.
Baka may mga karga na kasi yung mga tiyan ninyo. Parang umukay na yung tiyan. Okay na bigla. Umukay na agad. Dahil lang sa 8 million bacteria. 8 billion. Oh, 8 billion! 8 billion. Nakala 8 billion. bacteria. Oh. Ah. Sarap niya. Di ba ginaganon-ganon muna yung pag-iikot yan? Ayan, oh. Para ma-relax yung mga bacteria. Ang bacteria, tapos kamuhin naman. Mahilig pala to sa Ginacol. Oo. O yung mga bayaw ha, kung gusto niyo magkaroon ng probiotic, lactobacilli, shirota strain, pampaganda sa inyong tiyan, yun oh. Ito lang, gumawa lang po tayo ng tinatawag nating Ginacol. Yan, dito lang po yan sa tamang toma. Ayos ba? Okay. Hey Dad, inom ka pa isa Dad. Cheers. Cheers, Dad. Tinom si Dad. Parang mukhang mayaman na tayo, Dad. Dad. Wasak na naman sa pag-ibig! Wasak na naman!